Ilang Dagupeño, iginiit ang ilang solusyon upang mapigilan ang pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa bansa. Ayon sa ilang Dagupeño, bunga umano ng hindi pagsunod ng mga kabataan sa kanilang magulang ang pagkakatala ng mataas na kaso ng teenage pregnancy. Kasi matindi ang ulo ng mga tao eh. Kaya kahit kung anong gusto nila, kung ginagawa nila. Kaya kahit sabihin ni nanay, walang magagawa yun. Basta ginagawa na lang ginagawa. Ano pong may papayo niyo sa mga kabataan ngayon, ma'am? Wala talaga. Wala kayo papari kasi lahat naman sila matindi ka sa ulo eh. Wala kang magagawa. Kahit anong klase mabait yung mamait yung nanay mo, mabait yung tatay mo, yung mga anak nila, ganun. Ang iba naman ay nagsabing gumamit na lang ng contraceptives o pills para maiwasan ang pagbubuntis at tamang paggabay ng magulang at wasong pagpapalaki naman ang sagot ng iba. Magpipil sila para hindi sila mabuntisan. May para i-educate po sila regarding po sa yung mga ginagamit na contraceptives po. Sa inalabas na datos ng Save the Children, tumaas ng 35% ang bilang ng mga batang babaeng edad 10 to 14 na nanganganak sa bansa. Mula 2,320 noong 2021, tumaas ito at naging 3,135 taong 2022. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.